So, ngayon, magluluto tayo ng ginataang gulay. Itong nakikita nyo, nagpakulo muna ako ng gata. Ito yung pangalawang gata. Nilagyan ko ng sili, ng ginger, at saka ng onion. So, yung una kong ilalagay, itong kalabasa. Dahil medyo matagal to maluto. Ito, nilalagay ko na yung kalabasa. Yan. Yan. So, after ng kalabasa, ito, kulong-kulo na siya. Yung sunod ko na ilalagay, itong sitaw at saka ampalaya. Yan. Green na green, fresh na fresh. Yan. Talagang sariwa lang dahil hindi ko talaga siya ginisa. Wala siyang oil. Yan. Sariwang-sariwa. Napakasarap. So, ito, kulong-kulo na, may sitaw, may kalabasa na. So, yung next natin, yung eggplant. Ayun, no? Ang sarap. Kulong-kulo na siya, kitang-kita na yung pagka-green ng sitaw, yung pagkadilaw ng kalabasa. So, ito, sunod natin yung talong. Masarap din kasi yung talong sa gata. Yan, konting mix-mix lang. And, pakuluan ulit dahil mailalagay pa akong gulay. So, ngayon, kulong-kulo na siya. Lalagyan na natin ng panlasa. Lagyan ng salt. Konti lang kasi hindi naman kami mahilig sa maalat. Salt and pepper. Yan. Sarap. Lasan-lasa na talaga siya. May last gulay pa. Mama mia. Napakasarap. So, ito na, nag-absorb na yung pangalawang gata. Ito na, as you can see, wala na siya masyadong sabaw. Ayan, konting halo-halo lang. So, ngayon, ilalagay na natin yung pure na gata. Ito yung unang gata. Yung binili palang gata, yung ako na nagpiga ng gata. Yan. Konting halo-halo lang, tapos pakukulan ko pa to ng saglit lang. And mailalagay pa akong last na gulay. Mamma mia. So, ito na, kulong-kulo na ulit siya. Ilalagay ko na yung last na gulay natin, yung pechay. Masarap din kasi yung pechay sa ginataan. Lalo na pag nilagyan ng tilapia yan, masarap din yan. Panibagong recipe din yan, yung tilapia na may pechay, napakasarap din. Ito na, malapit na ito matapos. Ayan, konting lang. Pakukulan ko lang to ng saglit kulo lang. Malapit na tayo makakain. So, luto na yung ginataang gulay. Ang susunod naman na gagawin ko ay magprito naman tayo ng tilapia. So, ngayon, magpiprito ako ng fried tilapia. Dahil masarap yung ginataang gulay pag may partner talaga na fried fish. Sariwang-sariwa to dahil live namin to. Live tilapia na bili namin sa market. So, tara, magpakulo na tayo ng mantika. So, luto na, fried tilapia and ginataang gulay. Kainan na! Happy lunchtime! Hello! So, ito ulit kami. Yung lunch namin. Napakasarap ng ulam namin. Sarap. Ano ba ulam natin yan? Ito, ginataang gulay. Nilagyan ko siya ng kalabasa. May kalabasa, may talong, may pechay, may sitaw. Ang sarap! Napakasarap. Tapos, syempre, hindi mawawala yung fried tilapia. Okay, so, that's it na. Thank you, Lord. Amen. Yaring Sarap. usawan. Ito talaga yung Kain na.
Ano na itong ulo? Hindi siya nakain ng ulo. Saan lagi yung ulo? Sa akin, buntot. Ano yung buntot? Saan yung ulo? Ang sarap. Buti na lang nakapag-market si Daddy ngayon. Kasi tomorrow, may pasok na siya. Work from home pa rin. Ang sarap. Gulay. Maano, no? Parang Oh. Sarap. Ano yung kalabasa niya? The best. Oo. Sarap. Sarap, Dad. Sarap. Legit. Legit na masarap. Sarap. The best talaga. Lasang-lasa yung gata. Yung gata. The best talaga yung gulay. The best. Yung ginawa ko dito, hindi ko siya ginisa. So, wala tong oil. Napaka-natural lang niya. Pinakuluan ko yung gata. Then pagkulo, nilagyan ko ng yung technique rin kasi dyan, may ginger. Sarap. Ginger, then onion. Harap! Sarap na. Mukhang maubos na agad yung rice na yun. Mukhang wala tayong matitira mamayang gabi. Sarap. Pechay. Kung ano lang pinaglagalagay, no? Mix. Sarap. Pagluto talaga sa gata. May ampalaya pa pala doon, no? Ay, may ampalaya pala. Nilagyan ko ng ampalaya. Pagluto talaga sa gata, mapakain ka talaga. Napakasarap. Sarap. Matis. Sarap din itong ano, sarap din ng tilapia. Crispy. Sarap. Tinik. Ang dami din kanina. Wala na agad ano. Wala na agad ah. Sarap eh. Hop. Look. Simot. Kuha pa ako. Kuhanin mo sa Almight. Almight! Baka pa.
Kuha pa nga ng ano, sa bulusan. Ubus agad namin yung ginataang gulay. So, bumulos pa kami. Sarap. Grabe. Kanya-kanya muna kami. Sarap yung pagkain nila. Sarap. Maraming tao ka sa market? Hindi masyado. Pero sa ano, Pure Gold maraming tao. Sa Pure Gold, haba ng pila. Hindi na ako pumasok. Hindi mo ko binilan ng potato eh. Yung chips. Ha? May chibi pa dyan. Haba ng pila. Hindi na ako pumasok. Susunod. Hindi na ako makakalabas ulit ako sa ano. Susunod. Sarap. Pangalawa na to, naubos na yung kanina. Grabe dahil, sarap mo. Kailangan ko kamatis. Hindi kami nawawalan ng tomato kasi it's good for the skin. Sarap. Parang ang sarap matulog na, no? Pag gusto. Pagkakain mo, tatayo ka muna. Yun din yung sikreto. Para hindi ka magkakaroon ng bilbil. Ba't Ewan ko ito? kung... Ewan ko kung totoo. Kasi yung ibang kakilala ko pagkakain nila, tumatayo muna sila ng matagal. Tapos... Dati ganyan ako. Parang nakakawa. So, kung gusto nyo magluto ng ginataang gulay, halo-halong gulay, ilalagay ko sa description below yung ingredients niya. Tapos, nasa video rin, kasama rin sa video na to, kung paano namin niluto yung ginataang gulay. Napakasarap. Wala na kami ulam mamayang gabi. Napakasarap. Okay? So, kung nagustuhan nyo yung pagkain namin ngayon, yung ulam namin ngayon, don't forget to subscribe, like, and share! Bye! God bless! Keep safe, stay home. Bye!